Ano tinadi pang karay ko yun ta? Mati kitang pasti ko pwede ito root na ito. Natina na lagi. Sa puli mga ito. Ikan nga tayo nga kakaray ko. Ay, magaya. Ni, apa nga eh? Sinuntin na nga kabkabil ito yun nga eh. What? Ay, makikat na ito eh. Ano, tab-tabil nga tabi ko yun. Ate, ano eh? Ano na yung tab-tabil yun tayo? Kasi mga matay sa puli mga karoy ko. Kasama nga maikot ko dito. Sinungan niya kapkabil tayo. Buri ka pa. Simple lang natin. Sino yung minti? Buri pa tayo, buri. Ayan, tatin mo ang bagay. Buri ka ito mo. Ano ba? Atatin ito talaga, Jack. Tinggalan. Ingatan mo ito. Ano? Ingatan mo. Ingatan mo siya. Ingatan mo. Sakti bahalan. Basta ingatan mo. Yan. Ayun na yan. Kasi simple, di ka lang mo maarami din. Kini nakasimple, di mo lang mo ikatin. Yan ka. Ayun na yan. Napanaw na tayo. Gamitin ka utik mo agamin. Ito lang.